이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 45장 1절로 13절 말씀 함께 교독하십시다. Atin po sabay-sabay na basahin ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Isaiah chapter 45 verse 1 to 13. 여호와께서 그의 기름 부음을 받은 고레스에게 이같이 말씀하시되 내가 그의 오른손을 붙들고 그 앞에 열국을 항복하게 하며 내가 왕들의 허리를 풀어 그 앞에 문들을 열고 성문들이 닫히지 못하게 하리라. Ako maghahanda ng iyong daraanan, mga bundok to'y aking papatagin, at sa mga lunsod, mga pintong tanso'y aking wawasakin, pati kandadong bakal ay aking tatanggalin. 3절 있습니다. 내게 흑암 중에 보좌와 은밀한 곳에 숨은 재물을 주어 내 이름을 부르는 자가 나 여호와 이스라엘의 하나님인 줄을 네가 알게 하리라. Tinawag kita sa iyong pangalan alang-alang sa aking lingkod na si Israel na aking hinirang. Binigyan kita ng malaking karangalan kahit hindi mo ako nakikilala. 나는 여호와라. 나 외에 다른 이가 없나니 나밖에 신이 없느니라. 너는 나를 알지 못하였을지라도 나는 내 띠를 동일 것이요. Ginawa ko ito upang ako ay makilala mula sa silangan hanggang kanluran. At makilala nila na ako si Yahweh, ako lamang ang Diyos at wala nang iba. 나는 빛도 짓고 어둠도 창조하며 나는 평안도 짓고 환란도 창조하나니 나는 여호와라. 이 모든 일들을 행하는 자니라 하였노라. Padadalhan kita ng sunod-sunod na tagumpay para mga patak ng ulan na bumabagsak sa lupa. Dahil dito ay maghahari sa daigdig ang kalayaan at katarungan. Ako si Yahweh ang magsasagawa nito. 질그릇 조각 중 한 조각 같은 자가 자기를 지으신 이와 더불어 다툴진대 화 있을진저 진흙이 토기장에게 너는 무엇을 만드느냐 또는 네가 만든 것이 그는 손이 없다 말할 수 있겠느냐. May anak bang magtatanong sa kanyang ama, bakit ikaw ang aking naging ama? At sa kanyang ina, bakit mo ako ipinanganak? 이스라엘의 거룩하시니 곧 이스라엘을 지으신 여호와께서 이같이 이르시되 너희가 장래의 일을 내게 물으며 또 내 아들들과 내 손으로 한 이 일에 관하여 내게 명령하려느냐. Ako ang lumikha ng buong daigdig, pati mga taong do'y tumatahan. Magyang kalangitan, ako ang nagladlad, ako ang mga ikapangyarihan sa araw, buwan at mga bituin. 내가 공의로 그를 일으킨지라 그의 모든 길을 곧게 하리니 그가 나의 성읍을 건축할 것이며 사로잡힌 내 백성을 값이나 가품이 없이 놓으리라. 만군의 여호와의 말이니라 하셨느니라. 아멘. Amen. 여기서 지금 이제 구체적으로 고레스의 이름이 명시되면서 그 고레스를 통해서 행하실 하나님의 구원 사역을 자세히 소개하고 있습니다. Dito po sa chapter 45, malinaw at detalyado na ipinakita yung pagpili sa pangalang Siro at yung ministeryo na gagawin ng Diyos sa pamagitan niya. 일단 이스라엘은 대단히 어려운 상황 속에 지금 빠져 있죠. Sa kalagayan na to, ang Israel ay nasa matinding kahirapan. 바벨론의 나라가 망하고 이제 남유다마저 나라가 망하고 바벨론에 전부 포로로 끌려가게 됐어요. Nakita natin na sila ay sinakop ng ibang mga bansa at ngayon nabihag sila ng Babylonia. 근데 이 이사야서는 여러분 이제 잘 들어야 돼요. 이 이사야서는 바벨론에 멸망하기 전에 포로로 끌려가기 전에 또 바벨론에서 해방되어 나오기 전에 이사야를 통해서 기록됐어요. Nakita natin dito sa aklat ng Isaias, bago pa man sila sinakop at pinihag ng Babylonia, bago sila nahulog sa kalagayan na ito, ay ipinahayag na ang hula na ito. 그래서 히스기야 이후에 이 왕에 의해서 이사야가요 이제 이 톱으로 썰어 이 죽이는 이런 끔찍한 순교를 당했어요. At makikita natin na sa panahon ni Haring Hezekias na andun yung matindi na pagpatay sa kanya sa pamamagitan ng tabak. 그러나 이사야서를 통해 이제 붙든 사람들은요 그 말씀 한마디 한마디 전부 그대로 성취되어지고 있는 것을 확인했습니다. Ngunit sa mga humawak sa aklat ng Isaias, makikita natin na bawat bahagi nito ay natupad sa kanila. 어찌됐건 예루살렘 성벽이 무너지고 모든 집들이 무너지고 성전이 무너지고 모든 그 보물과 성전 기물들을 다 빼앗겼어요.
Nawasak ang templo, ang mga tahanan, ang mga kayamanan nila, magtindot pilak, lahat ay kinuha sa kanila. 이 포로로 끌려가서 이제 노예 생활을 계속하는 거예요. Sila nga ay binihag, hinuli sila at inalipin. 근데 그 내용들이 쭉쭉 기록되면서요. 오늘 이사야 45장에서는 고레스라는 이름이 구체적으로 명시되면서 그를 통해 이제 이룰 하나님의 사역이 자세히 소개되고 있어요. At dito nga mula sa chapter 45, makikita natin pagkatapos ng mga pangyayari na ito, ng pagkabihag nila, ay ibinigay yung pangalang Ciro o Cyrus at ano yung gagawin ng Diyos sa pamamagitan niya, ay ibinahayag dito. 그러다 보니 이제 불신앙하는 신학자들이요. 어찌 이사야가 이걸 기록할 수 있었겠냐? 이사야 이후에 이 200년 가까이 흐른 다음의 일들을 이사야가 어찌 사람의 이름까지 명시하며 기록할 수 있겠냐? 이렇게 의문을 제기했어요. At mayroong mga nagsasabi na mali ang kanilang pagkaunawa. Paano daw naisulat ito ni Isaias, yung mga pangyayari na to, na 200 taon yung lumipas bago nagkaroon ng katuparan. 그래서 다른 기록자가 기록한 걸 이사야서에 넣었다고 그래서 제1 이사야, 제2 이사야 이렇게 구분을 했던 것입니다. At may mga nagsasabi na maliban kay Isaias may iba pang nagsulat, kaya hinati nila ito, may first part ng Isaiah at merong second part. 여러분은 절대로 그런 불신앙에 빠지지 마시고 하나님은 다니엘을 통해서도 말세 아직 오지 않은 주님 재림 지구 종말까지도 전부 예언하셨어요. Dahil huwag po tayo mahulog sa mga kawalang pananampalataya na ito, maging sa aklat ng Daniel ay makikita natin ang katapusan ng daigdig at ganoon din yung mga mangyayari sa mga huling araw. 극도로 어려움 속에 빠졌던 이스라엘이었으나 이제 이들이요 히스기야 때 했었던 이 종교 개혁 운동이나 오직 그리스도 붙든 이 믿음 운동이요 이제 포로 생활 속에서 움트기 시작했어요. Sa matinding kahirapan ng Israel, nagkaroon ng religious reformation sa pamagitan ni Haring Hezekias at sila ay napanumbalik, kundi ngayon ay nagbihag na naman sila. 이게 하나님의 역사지요. Andun yung pagkilos ng Diyos dito. 그래서 하나님께서는 당신의 언약 붙든 이제 남은 그 유다마저 지금 망하면 안 되기 때문에 언약 붙들게 하시고 회개케 ha시고 이 유다를요 구원하시는 이 놀라운 일을 지금 수행하고 계시는 거예요. At sa Huda na nalalabi na nais panumbaligi ng Panginoon, binibigyan ngayon ng pagkakataong magbalik sila. 크고 강대한 이 바벨론을요 그 옆에 작은 나라 이 바사 지금으로 치면 페르시아지요. 이 페르시아를 통합한 이 왕 고레스를 당신의 도구로 삼으셔서 바벨론을 멸망시킵니다. Kaya nga ang Diyos sa pamagitan mismo ng hari ng Persya na si Cyrus o si Ciro ay winasak niya ang dakilang Babylonia. 그러면서 이제 모든 이방 바벨론에게 망해서 이제 잡혀왔던 사람들에게 유화 정책을 쓰며 특별히 이스라엘 백성들을 해방시키고 이 성전 건축할 수 있도록 도왔어요. At inilagay niya rin sa puso ni Haring Cyrus na ito ay magpalabas ng utos ng pagpapalaya sa mga Hudyo at sila nga ay bigyan ng pagkakataong itayong muli ang kanilang templo. 그래서 이사야 45장을 열면서요. 첫 번째로 유대인의 구원을 위해서 고레스를 세우신 하나님을 잘 봐야 돼요. At sa panimula ng chapter 45, una tignan natin ang Diyos na itinaas si Cyrus para sa kaligtasan ng mga Hudyo. 45장 열면서 1절에 막바로 하나님께서 고레스에게 기름을 부으신다는 것은 이스라엘의 왕이나 제사장 선지자처럼 하나님의 구원 사역을 이루기 위해서 고레스를 구원의 도구로 사용할 것을 지금 말씀하시는 거예요. Sa unang talata pa lamang ay sinabi na ito ang pinahayag ni Yahweh kay Ciro, ang pinunong kanyang pinili na kanyang instrumento para sa pagliligtas sa mga Hudyo. 하나님께서 이 고레스를요 막강한 힘을 주시고 이 많은 나라를 정복해 하시는 이유는 이스라엘을 회복시키고 구원케 하시기 위함입니다. At may kita natin na pagpinahintulot ng Diyos yung dakilang kalakasan kay Haring Cyrus upang sakupin niya ang mga bansa. Ito ay para sa pagliligtas, pagpapanumbalik sa Israel. 모든 세계의 역사를 이뤄 나가시는 하나님의 절대 주권을 믿고 바라보는 이 눈이 열릴 수 있게 되기를 바랍니다.
Naway mabuksan ang ating paningin, makita natin yung dakilang kapangyarihan, kapamahalaan ng Diyos sa buong kasaysayan o sa kalagayan ng mundo. 쉽게 말하면 하나님은 절대 주권으로 지구를 운행하시는데 모든 역사를 주관하시는데 인류 구원 사역을 위해서 주관하십니다. Sa madaling salita, ang Diyos ang may kontrol at kapangyarihan sa lahat ng pangyayari sa mundo at pinaikot niya sa pagliligtas sa kanyang bayan. 이 모든 인류를 다 구원하시는 건 아니에요. 하나님께서는 택한 백성을 구원하시기 위해서 모든 것을 주관해 나가십니다. Hindi ang lahat ng sangkatauhan, kundi ang bayang pinili niya. 그래서 하나님의 은혜 받고 구원받은 여러분은요, 인생의 매 순간마다 하나님의 구원의 손길과 인도하심을 느낄 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa sa bawat sandali ng ating buhay ay maranasan natin yung pagkilos ng Diyos at pagpapanumbalik paggabay sa atin. 오늘 이 본문에 보면요, 2절, 3절 보세요. 고레스가 이 많은 나라를 이제 정복하고 승리했던 이 비밀은요, 고레스의 능력이 아니었어요. Sa mga talatang 2 hanggang 3, makikita natin yung katagumpayan ni Cyrus, ngunit hindi niya nasakop yung mga bansa sa sariling lakas niya lang. 하나님께서 고레스가 정복할 나라와 그 성의 이 문과 빗장들을 꺾으시고요. 전부 무너뜨리시고 획득할 보화와 재물 역시 고레스의 손에 안겨주셨어요. At sinabi nga dito na siya ang wawasak sa mga pintuang lungsod, papasukin niya ito, at ang mga pintuang tanso, wawasakin niya, ang kandadong bakal ay aalisin niya. 모든 사람의 생사화 복은 하나님의 손에 달려 있습니다. At makita natin ang mga kayamanan ng tao, yung kahirapan, yung buhay niya at kamatayan, lahat nasa kamay ng Diyos. 그래서 하나님께서요, 불신 세상 권력자들에게 권력을 주실 때에도 다 이유가 있어요. At may kadahilan na ba't pinahihintulot ng Diyos ang kapangyarihan sa mga may kapangyarihan ngayon sa mundo. 악한 왕 바로도 하나님이 그 악한 일을 하실 때 사용하시는 도구예요. Maging ang masamang hari na si Faraon ay instrumento din ng Diyos. 하나님께서 고레스에게 바벨론을 포함한 이 넓은 나라를 정복하게 하신 이유는 이스라엘을 멸망시킬 바벨론을 일단 꺾고 이스라엘을 본국으로 귀환시키고자 하시는 하나님의 계획이 있어요. At andun din ang plano ng Diyos na hinayaan niya na si Haring Cyrus nga ang sumakop sa mga bansa, kasama na ang Babylonia, upang panumbalikin ang Israel. 그래서 지구 역사를 운행하시는 하나님의 목적은 당신의 백성을 구원하시기 위해서 운행하신다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin ang pinakalayunin ng Diyos ay iligtas ang kanyang bayan. 두 번째로 잘 아는 것 같지만요, 우리 믿는 자들이 답을 내야 돼요. 하나님 외에 다른 신은 없다. 결론을 내야 합니다. At pangalawa, tila alam na natin ito, ngunit para sa atin, na mga mananampalataya na dapat na magkaroon tayo ng konklusyon, wala nang ibang Diyos maliban sa ating Diyos. 근데 믿는 자들조차도요, 이제 다른 신들, 다른 어떤 이제 이 능력 있는 존재들을 막 보면서 의지하고 따르고 이런 일들이 비일비재해요. Ibigita natin na napakaraming kaso ng mga mananampalataya na sila'y sumasamba sa mga hindi nakita ng mga bagay at ito yung kanilang tinuturing na kanilang Diyos. 오늘 하나님이 여러 번 말씀하셨으면 나 외에 다른 신은 없느니라. Ngunit mali na sinabi ng Panginoon, wala nang ibang Diyos maliban sa akin. 하나님이 온 세상에 유일하신 하나님이시요, 눈에 보이는 만물을 창조하신 것은 물론이고 눈에 보이지 않는 영적 존재들인 천군 천사들도 하나님이 창조하셨습니다. Ang Diyos ang natatanging Diyos ng buong daigdig. Siya lumikha sa lahat ng bagay na nakikita natin, maging ang mga hindi nakikita ng spiritual na nilalang, maging ang mga anghel. 그게 하나님께서 이제 우리 사람과 천사들과 이 만물의 영적인 활동, 정신적인 활동, 모든 일들 다 주관하시며 다스리고 계세요. Kaya andun ang paggabay ng Diyos at pamamahala niya sa spiritual man o mga mental na gawain ng mga tao, anghel at ng lahat ng bagay. 그래서 구원받아 하나님 은혜 속에 자녀된 저와 여러분은요, 이제 제발 우리 마음 생각, 우리 혼 중심에요, 내가 나의 주인으로 달려고 애쓰지 마시고 내 모든 것을 하나님의 성령께서 온전히 주관하여 주옵소서 맡길 수 있게 되기를 바랍니다. Puso't isipan natin, mga bagay yung pinanghawakan natin, huwag natin angkinin, isuko natin lahat sa Panginoon. 하나님께서는요, 하나님 떠나 멸망 속에 빠져버린 사람들에게 하나님이 전능자이심과
구원과 공의를 베푸시는 창조이심을 명확하게 알리세요. At dito nga ay malinaw pinaalam ng Diyos na sa mga tao na iniwan ng Panginoon at nahulog sa pagkasira, sila ay binibigyan ngayon ng espesyal na kapahayagan ng Diyos upang ang kaligtasan at hustisya ng Diyos ay ibigay sa kanila. 그래서 눈을 똑바로 뜨고 자세히 살펴보면 눈에 보이는 모든 자연 만물을 보고도 하나님을 알 수 있는 일반 계시라고 그러고, 특별 계시는 성경을 통해 우리에게 하나님 자신을 알려주는 걸 특별 계시라고 그래요. Kahit makikita natin, andun yung pangkalahatang kapahayagan ng Diyos na makita lang ng mga tao yung kalikasan, ang mga nilikha ay maniwala sila may Diyos. At ang espesyal na kapahayagan ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia na ang Panginoon pinakita mismo yung sarili niya sa atin. 그래서 하나님은 특별 계신 이 성경을 통해서요, 우리가 하나님과 다시 하나 되어 하나 될 수 있는 그리스도 언약을 굳건히 세워주셨어요. Sa espesyal na kapahayagan na ito, itinatag ng Diyos antipa ni Kristo na sa pamamagitan niya, tayo muli ay maaaring makipag-isa sa Diyos. 첫사람 아담과 함께 모든 사람을 속여서 선악과를 범하고 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 선고받도록 했던 존재가 사탄이었습니다. Kita natin na si Satan na siya ang dumaya sa unang tao na si Adan upang ang mga ito ay mahulog sa walang hanggang kaparusahan na impyerno. 이 사탄의 무리들은요, 각 사람이 인생을 사는 동안 어찌됐건 그리스도 붙들지 못하고 구원받지 못하도록 모든 것을 동원해서 속이고 도적질합니다. Kaya si Satanas maging ang kanyang grupo, lahat ng bagay ginagawa nila upang dayain nila ang tao at hindi sila manghawa kay Kristo. 그 상황 속에서 하나님께서는 택하신 백성들의 구원 사역을요, 전부 착오 없이 이루가세요. At sa kalagayan na ito, andun na patuloy kumikilos ang Panginoon para sa kaligtasan ng lahat. 우리 각 사람은요, 원죄의 증거가 우리 안에 있어요. 하나님의 형상 놓치고 마귀 형상이 되어 내가 나의 왕노릇하며 살아가는 것 아닙니까? Ang katibayan ng uri ng kasalanan ay makikita natin sa atin, ang lahat ay namumuhay na parang sila yung Panginoon o hari na kanilang buhay. 그 습성이 체질화되면요, 이스라엘 백성들마저, 언약 붙들었다는 이스라엘 백성들마저 우리를 왜 이렇게 만드셨습니까? 왜 이렇게 망하게 하셨습니까? 왜 이런 고통을 당하게 하십니까? 하고 불평하는 거예요. At makita natin na andun na yung kaugalian katulad ng mga Israelita o Hudyo, nagre-reklamo sila, bakit ginawa ako ng Diyos na ganito? Bakit ako naghihirap ng ganito? 이렇게 불평에 빠지면 하나님의 사랑의 손길, 그리스도의 손길을 붙들지 못하는 거예요. Kung andun yung patuloy pagre-reklamo sa atin, hindi natin magagawa na humawak sa kamay ng Diyos at sa pag-ibig niya sa atin. 그러면 속아 살면서 다른 우상을 붙들게 되는 거죠. Tayo ay madadaya at hahawak tayo sa ibang Diyos-Diyosan. 남유다, 히스기야 이후에 또 이런 일이 벌어졌어요. Ito yung nangyari din sa panahon ni Haring Hezekiah sa Timog Huda. 그러나 포로 기간 중에요. 세 번째로 바벨론 포로 기간 중에 말씀 운동이 일어나고 선교 사역이 일어났어요. Ngunit habang sila ay nasa pagkabihag sa ilalim ng Babylonia, ang kilusan ng salita ng Diyos at pagmimisyon ay naganap. 근데 제일 아쉬운 건요, 히스기야가 바벨론 사신단이 왔을 때 얼마나 좋은 기회입니까? 이 복음, 하나님의 이 놀라운 능력의 역사를 말했어야 될 것 아니에요. Ang nakapaghihinayang, makikita natin na nang dumalaw ang taga-Babylonia sa kay Haring Hezekiah, yun ay pagkakataon na para sa kanya, ngunit hindi niya ito napangawakan. 근데 건강 회복하고 이제 이 목숨을 더 연장 붙들고 아수르군사 18만 5천 뭐 일거에 이 멸하고 뭐 일이 되니까요. 내 목에 이스라엘이나 이 히스기야가 자기 목에 힘이 들어가고 교만해졌어요. Ibalik yung kalusugan niya, extend yung buhay niya, at napatay 185,000 ng mga kawan ng Assyrian. At sa mga bagay na ito, dapat ay napanghawakan niya, ngunit nagmayabang siya sa sarili niya. 그러면서 선지자 이사야를 죽이는 일까지 벌어졌어요. Kaya dumating yung punto na siya ay mamamatay sa kapahayagan ni Isaias. 그러다가 나라 망하고 바벨론에게 전부 다 뺏기고 이제 포로로 끌려갔죠. Wasak ang bansa, kinuha ang lahat ng ari-arian nila at naging bihag sila. 근데 포로로 끌려간 유대인들 중에요, 다니엘과 세 친구들을 비롯한 언약 붙든 몇몇 사람들이 있었어요.
Ngayon sa kabila ng mga Hudyo na naging bihag, ando si Daniel, ang mga kaibigan niya, at ilan na humawak sa tipan ng Diyos. 그들을 중심으로 이제 말씀 운동과 이 바벨론 전체 왕이 인정하는 이런 선교 사역이 일어나게 된 거지요. At sa pamamagitan ng mga individual na ito ay naganap yung kilusan ng salita ng Diyos at yung pagpapanumbalik sa Jerusalem. 이 고통 속에 이 낮은 포로 생활 이 노역 속에요. 일어난 종교 개혁 운동과 왕들을 움직이며 일어난 선교 운동 이게 예루살렘 회복의 역사를 응답으로 이제 누리는 바탕이 되는 거예요. At nakita natin sa kilusan ng pagpapanumbalik sa kanila, andun yung kilusan ng pagmimisyon na nangyari sa pagpapanumbalik ng Diyos sa Jerusalem. 지금 이스라엘은요 나라를 잃고 포로 생활의 밑바닥 인생을 살면서 오래전에 이스라엘을 통해서 주어진 말씀 중심으로 곳곳에서 이제 성경 말씀 운동이 펼쳐지게 됐어요. Sa pamagitan ng mga isinulat ni Isaiah, sa bawat dako ay naipahayag ang salita ng Diyos. 그러면서 우리 히스기야 왕 때 이 종교 개혁과 이 하나님의 이 기뻐하시던 하나님의 능력의 역사를 돌이켜 보면서요 이제 회개 운동이 일어나게 된 거예요. At sa pamagitan ng religious reformation na ito, ay panumbalik din yung kilusan ng pagsisisi mula sa kanilang mga kasalanan. 그래서 사드락 메삭 아벳누고 그 불가마 속에 들어가고 이 피해를 받지 않고 왕이 전 바벨론에 이 여호와 하나님을 설만히 여기는 자는 이제 죽이리라고 선포하는 일까지 벌어지게 된 거예요. At bagamat sa panahon ni Shadrach, Meshach at Abednego mula sa hari sa buong bayan, andun na sila ipapapatay. 다니엘을 통해서 이제 살아계신 하나님의 역사, 이 왕들이 이제 많은 영향을 받았잖아요. Nakikita natin ang pagligtas sa kanila, maging kay Daniel na naligtas, ay naipahayag maging sa hari kung sino ang Diyos. 그러면서 그 기간 안에 이제 이스라엘이 전부 종족 청소당할 이런 위기 속에 빠질 때도 있었는데 불임절의 기쁨도 맛보게 된 에스더를 우리가 알 수 있죠. Maging sa panahon ng matinig na hirapan, kaligtasan na naranasan nila, maging sa panahon ni Esther, andun na natagap nila yung pagpapala ng kapistahan ng Puri. 이런 과정을 통해서요. 우리 이스라엘은 피조물인 사람인데 창조주 하나님에 대한 바른 지식이 없이 속아 살았구나 이걸 깨닫게 된 거예요. At dito'y naunawaan ng mga Israelita na ang tao ay nilikha lamang ng Diyos at dapat na mamuhay na may pagkakilala sa Diyos na lumikha. 지금도 하나님이 창조주시며 나 자신이 피조물임을 인지하지 못할 때는요. 어리석은 자가 될 수밖에 없어요. Sa isang tao na hindi niya makilala sa kanyang buhay na ang Diyos ang lumikha at siya ay nilikha lamang, siya ay katulad ng isang mangmang na tao. 그러니까 이제 이 하나님이 이 토기장이로 당신을 비교하면서요. 이 토기장이가 그릇을 만드는데 이 그릇 요것들이 나를 왜 이런 그릇으로 만들어서 하고 불평할 수 있느냐고 지금 말씀을 하시는 거예요. Kaya inihambing ang pagturing ng mga anak sa magulang katulad ng palayok sa isang magpapalayok. 부모님한테 나를 왜 요 따위로 낳았습니까 하고 욕하는 이런 폐역한 자식을 지금 예를 들어 말씀하셔요. Halimbawa na ang isang anak ay magsasabi sa kanyang magulang na bakit ganito siya ginawa o siya nilikha. 그러나 하나님이 때가 이르러 이 이스라엘, 이 유다를 회복시켜 주시기로 이사야에게도 약속했으나 이제 때가 이르렀어요. Sa kabila nito, doon din tinakdang panahon ng pagpapanumbalik sa Huda ng 그래서 오늘 Diyos. 읽었던 13절 보세요. 그를 일으킨지라 고레스를 일으켰다 그 말이에요. Sa talatang 13 ay mababasa natin ito na ganito ang gagawin ng Diyos sa pamamagitan ni 고레스를 하나님의 도구 삼아 이스라엘을 이 예루살렘 본토로 돌아오게 하시고 이 성전을 건축하게 하실 것이라고 하나님이 말씀하세요. Sinabi nga ng Diyos na gagamitin niyang kasangkapan si Haring Cyrus upang ibalik ang Israel sa kanilang sariling bayan at itayo nilang muli ang kanilang bayan. 구절에 보면요, 이제 이 고레스가 바벨론을 정복한 뒤로 그때도 이제 이 다니엘이 이 총리요
아주 참 훌륭하신 분이기 때문에 고레스가 이제 뵙고 상담을 했겠죠. Sa panahon ni Haring Cyrus, si Daniel nga ay isang gobernador at may dakilang impluensya siya at maaring tumanggap ng payo si Haring Cyrus mula sa kanya. 그래서 고레스 왕에게 옛 이사야가 기록했던 이 이사야서를 보여주면서 당신의 이름도 기록되어 있다. 이리이리 알고 이리이리 할 것이라고 말씀하셨다. 이걸 이제 고레스가 알게 된 거예요. At maaaring ipinabasa sa kanya ang aklat ng Isaiah sa nakasulat doon ang pangalan niya at ito yung gawain na gagawin niya. 이게 하나님의 역사입니다. Ito yung pagkilos ng Diyos. 그럼 결론, 토기장이로 비유하신 하나님의 절대 주권, 이제 우리는 순종만 하면 돼요. At sa ating konklusyon, magitan natin inihambing ang dakilang kapangyarihan, kapamahalaan ng Diyos sa isang magpapalayok at sa pagsunod. 이 그릇된 우리는요, 자신이 귀한 그릇으로 사용되건 천하고 사소한 그릇으로 사용되든 간에 진흙에 불과했던 자신을 토기로 만들어준 토기장에게 항상 감사해야 된다 그 말이에요. Ibig sabihin, anong uri man tayo ng sisidlan, ay dapat nandun yung ating pagpapakumbaba at pagpapasalamat na tayo ay ginawa ng magpapalayo. 토기장이가 어떤 그릇을 만들더라도 거기에 따른 계획이 있어서 그 계획대로 설계하고 그릇을 만들었어요. At sa paggawa ng sisidlan o ng palayok, ay andun yung plano para dito at kung saan ito gagamitin. 그러면 그릇 자체는 우리는요, 이 만드신 하나님이 계획한 대로 언제든지 잘 사용되어질 수 있도록 자신을 그릇을 항상 깨끗게 해야 되는 게 기본이에요. At pinakapangunahin tayo bilang mga sisidlan o palayok ng Diyos ay dapat na lagi tayong maging malinis na magagamit tayo ng Panginoon sa anumang panahon. 큰 그릇이든 작은 그릇이든 뭐 어떤 그릇이든 간에 일단 감사하며 자기를 깨끗하게 하면요, 귀히 쓰는 그릇이 된다고 지금 하나님이 말씀하세요. Sabi ng Panginoon ngayon, malaki man o maliit, anong uri man ang sisidlan nito, kung ito'y laging malinis, ito'y laging handang gamitin ng Diyos. 여러분, 이 손에 잘 익고 잘 쓰던 그릇은요, 그 주인이 더더욱 귀하게 쓰시는 거예요. At yung kagamitan na madalas natin ginagamit, ito ay pinahalagahan ng isang may-ari nito. 잘 들으세요. 하나님은 우리를 지으시고요, 우리 각 사람에게 좋은 계획을 갖고 계시며 우리 각 사람을 낳고 키운 그 부모와 그 환경 속에 이 시대에 우리를 보내셨어요. Nang tayo ginawa ng Diyos, may dakilang plano siya sa atin. Bakit pinahintulutan ng Diyos na nasa lugar tayo kung saan naroon tayo at sino yung mga naging magulang natin. 그러면 감사해야 될 텐데 대부분의 사람들은요, 자신이 가진 것이 적고 나는 가난하고 누구를 비교하니까 누구는 뭐 좋은 차 타고 좋은 집에 사는데 나는 왜 이러냐 하며 상처받고 묶이는 사람들이 많아요. Dapat sana'y magpasalamat tayo, ngunit maraming taong kinukumpara ang sarili sa iba. Bakit ako mahirap, bangkad na yung kalagayan ko, yung iba maganda yung bahay, maganda yung sasakyan nila. At dahil doon, nasasaktan sila at nagkakaroon sila ng sugat. 그런 사람들은 쉽사리 부모님이나 하나님 앞에 원망하고 불평하며 결국은 흑암에 묶이고 꽁꽁 묶여서 종노릇해요. At sa patuloy na kanilang pagrereklamo dahil sa kanilang mga magulang, sila'y natatali sa kapangyarihan ng kadiliman at naging alipin nito. 여러분, 세상의 가치 기준은 전부 거짓입니다. Kita natin yung pamantayan ng pagbibigay halaga sa mundo, lahat ng ito'y kasinungalingan. 그 세상 가치 기준으로 비교하며 상처받고 묶이면요, 썩는 거예요. At kung dito natin ihahambing ang sarili natin, madadaya tayo, masasaktan tayo. 하나님께서는 나와만 이루시기 원하시는 유일무이한 계획을 갖고 나를 지으셨어요. Nilikha ng Diyos sa bawat isa sa atin at may dakila natatanging plano siya sa bawat isa. 그리고 가장 적합한 부모에게 양육을 맡기셨습니다. At tayo nga ay hinayaan ng Diyos na lumaki sa ilalim ng mga magulang na dapat para sa atin. 그럼 우리가 취할 자세가 무엇이겠습니까? Ano ngayon ang dapat na maging pag-uugali o pagtugon natin? 그래서 항상 기뻐하며 범사에 감사하고 쉬지 않고 임마누엘의 축복을 누리라는 거예요. Dapat lagi tayong magalak, magpasalamat sa lahat ng bagay, at walang patid na maranasan ang pagpapala ng Emmanuel. 하나님은 고레스를 사용하여 이스라엘을 구원하실 것이라고 말씀하셨습니다. Sinabi ng Diyos na gagamitin niya si Haring Cyrus upang iligtas ang Israel. 전혀 뜻하지 않고 예상도 못했는데 그 이방 왕 고레스를 통해서요,
이제 예루살렘으로 귀환하며 이제 성전 건축할 수 있는 모든 자금들도 지원을 받았어요. At walang sino mang makaiisip na isang haring hentil na si Cyrus ay gagamitin ng Diyos, hindi lamang para sila bumalik sa bayan nila upang itatag ang templo at lahat ng kinailangan nila ay sinumplay nito. 오늘 우리에게도 마찬가지예요. Ganon din sa atin ngayon. 우리는 아무런 힘이 없어요. Wala tayong anumang lakas. 그러나 우리의 결론 오직 그리스도 방향 맞추고 오직 전도에 이 답을 내고요. 하나님의 언약의 여정 인도를 받으면 하나님이 전부 공급하시는 거예요. Pero kung ang konklusyon natin ay tanging si Kristo, ang direksyon tanging pag-ebanghelyo, at ang lahat ng bagay, lahat ng kakailanganin natin sa gawain na to, isusupply ng Diyos. 전지전능하신 하나님, 나 외에 다른 신이 없다고 말씀하신 그 하나님이 나의 아버지 하나님이십니다. At ang Diyos na makapangyarihan at lumikha ng lahat, wala nang ibang Diyos maliban sa akin, sabi niya. 이사야 45장 이 한 장에서만 무려 8번이나 반복해서 나 외에 다른 신이 없다고 말씀하셨어요. Sinasabi sa chapter pa lang ng 45 ng Isaiah na 8 beses inulit-ulit sinabi ng Diyos, wala nang ibang Diyos maliban sa akin. 근데 당시 이스라엘은요, 이 사실을 받아들이지 않고 다른 우상 섬기며 다른 신들을 섬겼기 때문에 징계를 돌이키시려고 하신 것입니다. May dahil ang Israel na hindi tinanggap ang katotohanan na to, patuloy silang humanap ng ibang mga Diyos-Diyosan, maliban kay Yahweh, kung kaya't andun yung matindi na pagdisiplina sa kanila. 자꾸만 여호와 하나님 외에 다른 신을 찾으러 가고 우상을 섬기고 하나님보다 더 능력 있는 다른 뭐가 있을 것이라고 생각을 했어요. Nisip nila na may higit pang mas malaki, mas makapangyarihan, mas dakila sa Diyos, kung kaya't humanap sila at sumamba sa iba't mga Diyos-Diyosan. 그러면서 결과는요, 이 유일하신 하나님을 버리고 열방의 우상들을 섬기며 쏘가서 묶인 거예요. Kaya ang naging resulta, itinakwil nila ang tunay na Diyos at sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan at sila'y natali rito. 이제 우리 답을 내시기를 바랍니다. Naway magkaroon tayo ng kasagutan ngayon. 아무런 소망이 없던 것 같은 이 포로된 유다를요, 하나님은 고레스 왕을 통해서 회복시키고 돌려보내고 성전을 짓게 하셨습니다. Sa kabila ng pagkabihag ng Israel sa pamamagitan ng Babylonia, sa pamamagitan ng Haring si Cyrus, sila ay ibinalik ng Panginoon sa bahay nila at ipinatayo muli sa kanila ang templo. 나 외에 다른 신이 없다고 선포하시며 오직 유일하신 하나님이시며 토기장이로 당신을 비유하신 하나님 앞에 우리가 어떻게 해야 되겠습니까? Ano nga ang dapat maging tugon natin sa Panginoon na nagsasabi, wala na ibang Diyos maliban sa akin at inihambing niya na siya yung magpapalayok at tayo sisigla na ginawa niya. 언제 어디서 어떤 상황에든지 하나님의 절대 주권을 인정하시고 감사하며 하나님께 모든 관심을 집중하며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na sa anumang kalalagayan, patuloy na kilalanin natin yung ganap na kapangyarihan ng Diyos, magpasalamat tayo at magtagumpay. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 모든 만물 우리의 생사화복을 완벽하게 주관하신 하나님 감사합니다. Nasa Diyos sa may likha ng lahat at nasa iyo mga kamay aming buhay at kamatayan, kami po ay nagpapasalamat. 하나님 외에 다른 신은 없는 줄로 믿습니다. Naniniwala po kami na wala ng ibang Diyos maliban sa inyo. 이제 주 예수 그리스도를 통해서 오직 성삼위 하나님과 하나 되는 축복 속에 불러주심을 감사합니다. Salamat na tinawag niyo po kami sa pamamagitan ng Panginoon Kristo, makipag-isa sa Diyos at tanong nitong persona. 고레스를 동원하시면서까지도 이스라엘을 회복시켰던 하나님 감사합니다. Salamat Panginoon na sinamahan niyo si Haring Cyrus upang iligtas at panumbalikin ng Israel. 어떤 처지에 있더라도 불신앙하지 않게 하옵소서. Sa anumang kalagayan, naway hindi kami mawala ng pananampalataya. 오직 그리스도로 탐내고 오직 세계복음화에 방향 맞추며 하나님과 동행하는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서. Hayaan mong mamuhay kami, tanging konklusyon ay tanging si Kristo, ang tanging direksyon ay pag-ebanghelyo, at kami ay tumagdang kasagutan sa lahat ng bagay. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.